inamin na sa publiko ni Chris Aquino ang tunay na dahilan ng kanyang biglang pagpayat. Nito lamang ay muling nagbigay ng update si Chris Aquino tungkol sa kanyang kalagayan at kalusugan. Inilabas ng celebrity mom ang kanyang life update matapos may post sa social media ang kanyang tell-all video. Sa kanyang online post, inamin ni Chris na siya ay nakikipaglaban pa din sa kanyang autoimmune condition na siyang dahilan din ng bigla ang pagbaba ng kanyang timbang at pagkaranas ng insomnia. Dito ay inihayag din ng celebrity mom ang mga bagay na naranasan at pinagdaanan niya sa isinagawang pagsusuri sa kanya. Ibinahagi ng aktres, "I had my tests done 12:30 a.m. Thursday, konting lagpas Cinderella time. This was the one that required 10 hours of fasting." Dagdag pa niya, "I'm willing to share that if we ignore my RBC, hemoglobin, hematocrit, and WBC numbers, and look only at everything else that would be tested for during a thorough blood exam, and without the autoimmune antibody markers we closely monitor, a healthy person would be very happy with my numbers. At this point my current numbers rule out SLE and rheumatoid arthritis. But there are antibodies that have significantly increased again, putting added strain sa isang vital part ng katawan natin na minsan nadededmed dahil hindi tayo aware kung gaano ito kahalaga." Dagdag pa ni Chris, "Ang stress at anxiety ang isa sa mga contributing factors sa kanyang autoimmune condition." Sabi niya, "I understand, sympathize, and wholeheartedly empathize because many are suffering much worse than I am. That's why I pray that the vaccine rollout for the Philippines will be smooth and successful. Swerte yung mga eligible because as of now, hindi pa sure kung pwede ako. And as cases continue to surge, sobrang ingat ang kailangan. I especially pray for parents like me with kids below 18 kasi wala pang approved vaccine for our kids. Sila ang kinabukasan kaya sila ang dapat ma-prioritize. Gayunpaman, sinigurado naman ni Chris sa kanyang mga fans na ayos naman ang lahat sa kanya kahit papaano."